few moments later. Salamat pa sa surprise niyo. Hindi ko na alam na sa surprise mo ako. Kaya. Audio Jungle. Ading may sulat din ang iyong mother sa'yo, so makinig kang mabuti ah. Happy birthday anak ko. I wish you all the best and more birthdays to come. Sana napaligaya kita kahit yan lang nakayanan ko na handa mo. At least na-surprise kita. Alam mo, wala kang handa, no? Wala mo. Love you, anak. Kayo na mga kapatid mo. Gagawin lahat ni mama. Maihawan mo lang kayo sa hirap. At huwag mo na mag-aasawa. Makabait ka lagi. Huwag magbibisyo at huwag magiging-margala. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil unti-unti nang natutupad mga panalangin ko. At nakaluwag na konti sa kahirapan. Hindi gaya noon na sobrang hirap lalo. Kaya pray lagi. Kayo na mga kapatid mo. Alam ko, papakinggan tayo ni God. Pasalamat tayo sa Kanya. Happy birthday ulit na. Sensya na yan ang nakayanan ni Mama. God bless you. At sa Hey! Yan! So, happy birthday!